Okay. Okay, so good afternoon. Naririnig niyo ba ako? Okay, so for today, so far we are now at 46. Ang sabi sa class list ko, kayo ay 50. 50. Sige. For today ay mag-orientation lang tayo tapos titingnan natin kung ano yung pwede natin pang gawin after. Kung may question kayo habang nagsasalita ako, pwede naman kayong magtanong sa chat natin, sa public chat, or pwede naman kayong magsalita like si Mario Rapal. So pwede naman. Okay, so magandang hapon. Good afternoon. First subject niyo ba to? Or may fourth? Oh, last. Okay. Lahat ba kayo ay nag-canvas kanina or nag-zoom? Opo. Ha? Kailangan ba ako magpakita? Pwede din po. Sandali. Yeah. Magpasensya nyo na yung book ko. No haircut since March. Natatapos kasi akong pagupit. Okay, so for today, we will have a short orientation of lahat ba kayo ay nakakaintindi naman ng Tagalog, Kapampangan? Sige, siguro Tagalog, English ako. Sa kabila kasi nandun yung magkapatid na Korean. Sige. Magkakaroon lang tayo ng orientation for today. So, ang sabi sa akin is parang bibigyan ko kayo ng kung ano ang meron sa Canvas. Okay. So, umpisan ko na siguro sa Canvas mismo, kung okay na. Ayan. So, kung kailangan yung tignan kung lahat ba ng subject nyo dun sa in-enroll ninyo or sa Campus Plus Plus ay may subject kayo dun sa Canvas nyo mismo. So kung wala kayo, inform nyo yung chair ninyo para at least madagdag. Kasi baka magka-problema, wala kayo doon or meron kayong subject doon sa registration nyo na wala kayo doon sa Canvas or baliktad. Baka naman meron kayong sobra na enroll pala kayo doon sa ibang subject. Yan. So ako later ko na lang i-check kung lahat ba kayo ay talagang enrolled dito sa klase natin. So i-browse lang natin kung ano ang module meron kayo para sa Circuits 1. So, ang subject natin ay Circuits 1. Ang nakikita nyo ngayon ay yung teacher's view. So, view ng account ko. So, nandito lahat ng subjects na meron ako. NGCon, Circuits. Ako din pala yung Circuits lab ninyo. So hindi tayo magkikita. Di ba Monday kayo?
So sa Monday na tayo magkikita. And even differential equations. Okay, ang subject natin ay Circuits 1. That is made for ECE. So pag open nyo doon, makikita nyo ang brief short description ng ating course. Ayan. It's very simple. It's a welcome note para sa inyo sa subject natin. And andito yung pangalan ko. I am Elmer Perez. Probably you have seen me in the hallway. Kasi hindi ako nagtuturo ng first year. Or tutorial siguro, probably. Doon nyo ako nakita. Pero hindi, parang sigurado ako hindi ko kayo naging estudyante sa face-to-face. Pero this time, ayan. So, dito nyo ako magiging teacher sa Circuits 1. Nakasulat dyan na preferred contact ko ay yun sa Gmail kasi ayoko kasing mag-mix up yung mga messages ko para sa work, sa Holy, at para sa inyo. Parang baka mahirapan ako mag-sort. Pero yung Gmail na to is dedicated lang para sa mga estudyante ko. So, halimbawa, before kasi ginagamit ko to kung meron silang online submissions, dito ko na sila pinapasubmit. Hindi dun sa email ko sa Holy. Kasi baka magkakahalo-halo nga yung madami. Baka hindi ko makita yung mga email ninyo. Baka kasi madami akong email na. At pag pinrest nyo ito, you will see you will see my picture. Ayan. Wala akong alam na ilagay na picture. This was taken last October last year. If you're wondering saan yan, sa Siargao. So, yung parang plantasyon ng buko sa Siargao. Ayan. So, I am a faculty member under the General Engineering Department and of course the Electrical Engineering program because I am a graduate of Electrical Engineering. So I've been with Holy Angel since 2011 and ito lang masasabi ko, gusto ko lang nagta-travel. So yan yung pinakita ko. Tinuro ko naman din ang subject na to. Depende, pero alam ko naman siya. Kaya matagal ko naman din siyang tinuro. Pero mostly, ang tinuturuan ko ay mga 5th year na electrical at saka mga 2nd year na GE. O, iba-iba. May civil, pero ECE, no. Hindi ko pa na-estudyante yung mga ECE sa 1st year at saka sa 2nd year. So mostly nasa EE ako at saka sa civil. Kasi masyadong madami yung sa civil. Ayan. Meron akong mga contact information dito. Sorry, hindi ako nagbibigay talaga ng number sa mga estudyante. Ever since. And then yung alternative email ko, yun talaga yung gusto kong, dito niya ako i-email kung kailangan niya akong i-email. Pero para mas madali niyo akong i-reach out, ay dito sa Facebook account ko. So I'll show you my Facebook account. Traveler konti. Pwede akong i-add, yes. Para at least diretso kayo pag mag-message kayo sa akin, diretso siya hindi siya dun sa request. Di ba, minsan pupunta siya sa request pag hindi kayo friends. Ayan. So, ito yung Facebook account ko na makikita. Mamaya ako nyo. Ayan. Ever since na nagturo ako sa Holy, ginawa ko na yan dati pa. Kaya kung makikita yung mga friends ko, they are around 1,846. So most of them, some of them, nag-graduate na. At ito ay ginawa ko lang talaga para sa mga estudyante. So I have a separate email, Facebook account na pang personal. Ito ay pang estudyante.
So para mas madali akong ma-reach sa mga ninyo, ayun, tsaka doon, hindi masyadong nagkakalo-halo yung mga information. At ilalagay ko na din yung pinapakiusap ko sa inyo na i-add ninyo, mag-add kayo dito sa group natin. Meron tayong FB group na ginawa ko na, and then paki-add nyo na lang. So currently, nakamix yung 201, 202, 57. 57 lang yata kayo. Ayan. So thank you for joining. I actually asked CSC Chair kasi hindi ko alam yung FB group ng ICEP. So pinakiusap ko lang na i-post itong group natin sa ICEP mismo para at least makita ninyo or para makapag-add kayo. Kayo ba mga to? Sige na nga. Minsan kasi gusto ko i-check ko muna kung estudyante ko ba kayo o hindi talaga. Okay? Ayan. So kung may question kayo about our subject, you can always drop a message. Pwede naman dun sa Canvas natin. Ang problema sa Canvas ay hindi kasi ako laging online doon. Lagi akong, at least pag sa FB, pag inopen ko lang yung wifi ng phone ko, at least kung may message kayo, magpa-pop up na. Okay, may notification na. Tama, may notification agad. Unlike kung mag-message kayo sa Canvas, kung hindi ako mag-open ng email or yung Canvas ko mismo, hindi ko siya makikita agad. Pero at least doon, pag dito kayo nag-message, at least makikita ko agad. Ayan. Okay, so let's go back to Canvas account. So, para makapag-take kayo ng subject na to, kailangan tapos kayo ng physics at saka calculus. Calc 2. Okay? Kumusta ang Calc 2? Kumusta ang Calc 1? Okay, nabuhay naman. Good, good. Very good. Okay. Heads up lang, ang DE, sabay yung gagamitin yung Calc 1 and Calc 2. Magsi-season 3 na yung DE, differential equation. May DE din naman ako sa EE. Meron ako isang DE. Okay. So, ayun yung information about sa akin. Let's go back to the course. Ayan. So, ang course description natin. So, this is, we will study the fundamental relationships of circuit theory like mesh and node equations, resistive networks, network theorem, solution of network problems using Laplace transform, transient analysis, methods of and other methods of circuit analysis. Wag muna kayong ma-overwhelm dun sa mga iba. Makakarating din tayo doon. So, una natin pag-aaralan ay para sa week na to, bakit putol? Ayan. Ay units and scales of charge, current, and voltage. Ayan. Units of... Okay. Ano ba ang unit ng charge? Yun nga natin. Ano ang unit ng charge? C is okay, C is for column. Okay, tama. It's for column. Be careful with the other C. Sometimes C is associated with capacitance. Okay? And then current naman is ampere.
And then voltage is, of course, it's volt. Sometimes we call this potential difference. So potential difference is actually also the voltage. Okay, why is it called potential difference? Ayan yung mga pag-uusapan natin sa first week natin, yung topic natin. So I will introduce to you what are the units, the scales. I'm not sure if you have tackled this in physics. Physics 1, may physics 2 kayo, di ba? In physics 2, ano ang relationship ng charge, current, and voltage? It goes all back to Coulomb's law and even Newton's law. Kasi dun sa Newton's law, di ba, particularly on the second law, yung second law, sometimes they call it the law of acceleration, but I don't call it the law of acceleration. But the summation of force is equal to mass times acceleration. That is also applied to circuits. Kasi you cannot say it's a current if walang charge na gumagalaw. So that's why hindi mo pwedeng sabihin na charge lang may current na. Hindi po pwede. Nagkakaroon lang ng current pag ang isang charged particle ay nag-move na. It's similar to the current for water, di ba? Sabi may current ang water. Sorry. Ilog or in the ocean. Current kasi, something is moving. It's the same for electricity. When you say current or electrical current in particular, there is something moving. At ang nag-move na yon is the electric charge. And in its relation to voltage, that's why it's called the potential difference. Ang nagpapamove doon is because there's a potential difference. That's why those charges are moving. Okay, so normally they move from higher potential to lower potential. Oh, anyway, we will discuss that in details when we go to our first activity. Okay, basically, this is an applied physics. Our next topic is power, energy, circuit, elements, and application. So, ang pinaka-pag-usapan natin dito is, why is, pag sinabing conserve energy, why do we always think of electricity? There are other forms of energy like potential, kinetic, something, mga ganun-ganun. And its relation to power. Okay, what's the relation of energy to power? Yes, power is equal to, what? Power is equal to work over time, and work is energy. It's energy over time. Or that is, joules per second. Okay, joules per second is watt, or the unit for power. And the circuit elements and applications, so dito na yung mga resistor natin, mga battery, mga wire. And then, yung susunod ay yung Ohm's law. Ohm's law, nodes, branches, loops, and Kirchhoff's laws. So, we will have a review of this kasi na-take yun naman ito sa Physics 2, yung Kirchhoff's law in particular. We'll have them again. And then yung series and parallel resistors, of course, voltage and current division. So, these are the things na new na. Yung series and parallel, they are, parang mag-review lang tayo ulit, but voltage and current division, personally, I do not like this. They are just additional formula. As long as you know the resistors in circuit, in series and parallel, kahit hindi mo na ito gawin, okay lang. Kasi medyo, ako din, hindi ko ginagamit yung voltage and current division. Kasi alam ko naman yung series and parallel. So, yun na lang yung tinatandaan ko. And then yung Y delta transformations, kung naalala nyo sa KVL, KCL, pag hindi siya naka-series, hindi siya naka-parallel, wala kayong choice kung hindi mag-KVL, KCL. At ganun ang nagiging problema sa Y delta. Sa Y delta naman, hindi sila series and parallel, but we will transform them in such a way na magiging silang series and parallel para mas madali silang isolve. And then we'll have the nodal analysis and mesh analysis. Itong dalawang to ay lagi silang magka-partner but they were derived from KVL and KCL. Kasi ang KVL or the current voltage law is sometimes called loop rule, which is what we call a mesh. Loop is actually synonymous to mesh. And yung
KCL, which we call Kirchhoff's current law, is actually sometimes called the node rule, which is related to the nodal analysis. Kaya ito ay parang KCL lang at yung mesh analysis ay parang KVL lang. Pag nandito na tayo, I don't think you will go back to KVL again. Okay? And then yung source, transformation, and superposition, though, these are, we'll take them as simple as possible. I will try to make them as simple as possible. Similar to Thevenot's and Norton's theorems. Thevenot's is more of, paano ba hindi describe? KVL? Siguro, related siya sa KVL. But Norton's is related to KCL. And then we will go to capacitors. How do they store energy? And then inductors. We will have a review of Laplace transform. Siguro by this time, sa week 15, we are in the Laplace transform or Laplace derivation in the differential equations. So, sabay naman sana, magsabay. Or mas maganda kung natapos na tayo sa DE, kayo sa DE before natin i-review yung Laplace. At least wala na magiging problem. And then some applications of RC or resistor, capacitor, or resistor, inductor, L is for inductor, networks using Laplace transform. Week 16 and week 17, I don't think that you'll have a problem with this because the applications that we will be studying differential equations. Para lang yung nagdi-DE sa final topic natin dito sa circuits. Okay, may question ba kayo sa mga topic natin? It's madami. Ayan. Ay. Kayo na po bahala sa amin. So, well, a part of it, but we'll talk about that later. Okay. Okay. Next is dito sa announcement. So dito sa announcement, dito ko pinopost yung mga announcement natin. I'm not sure if you have seen this. Ayan. So mano-notify naman kayo once na nag-post ako ng announcement. And then itong syllabus natin, so here are the activities that you need to submit for the, kulang pa ito kasi dadagdagan ko pa sila. So there are only around 15 activities because even though we are at 18 weeks, the 3 weeks were, allotted for your major exams. Prelims, midterms, and finals. Ayan. And then yung sa module, I'm not sure how you view this. Let's see. Ako, try ko. So if I will, hindi ko kasi alam paano nyo na-view. So try ko as a student. So if you have the syllabus, okay, ito lang yung nakikita nyo pala. And then announcements. Yes. Grades. Wala pa. Okay, so hindi pa naka-publish yung okay, so alam ko na, hindi pa naka-publish yung first lesson natin. So let me publish it para at least makapagbasa na kayo. Probably I will publish the lessons. So hanggang week 3. So I'll publish the 3 lessons. 3 weeks. Sabay na natin ng 4 weeks. So I'll publish the siyempre yung mga activity unpublish ko muna kasi baka yung pang finals gawin nyo na. Advance kayo masyado. Ayan. Let's see. Kung na-view nyo na yung mga activity natin. Okay, so sa module, ayan. So, gagawin nyo lang ay, pwede nyo naman doon i-download. Kung may printer kayo, ako kasi I prefer na nakikita ko siya in print. So, hindi ko siya masyadong na-appreciate pag sa
phone ko lang siya sa computer. Ayan. So, you'll have this presentation. Ayan. So, yun lang at ang pag-aaralan, pag-uusapan natin sa mga susunod na araw. Ayan. So, ilalag ko na yung student view. Ayan. Okay, so that is much for the module. So, ano na lang, mag-expect na kayo ng mga iba pang activity like some video presentation or mag-link ako ng mga iba-ibang resources para sa inyo. Okay, so may question ba? Physics 2, yes. Sa first 2 to 3 weeks, para tayong Physics 2. Pero pagdating dun sa, after that, hindi na. Hindi naman, mas mahirap yung KBL KCL. I'm telling you. Mas mahirap yun compared sa mga ibang methods natin. Okay, if I'll go to the resources, so ito yung mga books na meron tayo sa library, and then you can also have some books from our web references. Ayan. Okay, so sa grade ay class, like for, so if I will go to the grades, so ito yung makikita ko sa grade part ninyo. So, ayan, para siyang Campus Plus Plus. Ay, nakikita ko yung mga, meron akong test student. Ayan. So, halimbawa, pumunta ako dun sa submissions. Let's say, meron tayong activity sa activity 1. So, punta ako dun sa assignment. And then, pupunta, let's say, ako sa activity 1. So, in this case, yung activity 1 natin is amounting to 1 point. So if I will open this activity, I will have kung ano yung, ayan. So ang kumari lang. Ayan, okay na, huwag yung picturean. Ayun. Ay, hindi nyo pala nakikita, no? Ayun, dinownload ko yon yung PDF na yon kasi nandun yung activity na gagawin ninyo. Okay? Pag ginawa nyo yon, meron akong nakasulat dito na submitting is file upload. So, ang gagawin niyo ay i-upload nyo yung solution nyo. Like, sinolve nyo yon, and then pipicturean ninyo, and then isi-send nyo sa akin. Kasi isi-send nyo dito. At pag na-send nyo to dito, lalabas sa akin ay ganito. Kunwari, hindi pala. Saan na yun? Assignments. So, kunwari ay, ayan. Nakikita nyo ba? Ayan. Bakit walang lumalabas? Sandali. Kumwari, pa-publish ko yung activity 1. Ay, hindi. Gawa ko ng activity. Yung assignment. S activity. Ayan. Kumari yun lang. Pinablish ko to. Ay, sandali. Edit ko pala. Ito. Tapos, i-edit ko. Tapos sabihin ko, kumari is 10 points. And then, type of submission is online submission. And then, may class kayo ay naka-allow lang kayo into limited 1. Remember, be careful pag nag-pass kayo because that will be final and hindi na pwedeng ibalik. Hindi na pwedeng palitan. Hindi na pwedeng ibalik. So, kung magpapass kayo, siguraduhin nyo na yung final. Kasi, nakasulat ay 1 attempt lang. So, 1 attempt lang. So, kung ano yung, class, tapos maglalagay ako ng date dito, due date, and then, yung Canvas na mismo yung magsasabi kung late kayo or hindi. Ay, file upload. Sorry, file upload.
Save. Ayan. Kumwari, ayan yon, di ba? File upload. Allowed attempts 1. So, one time lang kayo pwedeng mag-submit. Hindi nyo pwedeng palitan. Hindi pwedeng bawiin. Pag-upload lang naman na. Yes. Pag-upload lang. Kung ano yung sinabit nyo, yun na yun. Nagsasabong? Ano yun? Why? Hindi ako. Ako nagsusugal. Okay? And then, pag halimbawa nag-submit na kayo, pupunta ako dito sa SpeedGrader. Ayan. So, dito ko i-check yung mga sinabit ninyo. So, kumari may sinabit na si Pocholo, Luis, Anacleto. Ayan. So, tama siya. Ayan. So, bibigyan 10 points. Pwede akong sabihin, very good. Kumari lang. Sasubmit ko, di ba? Very good. Tapos, ang mangyayari ay, pag pupunta ako dun sa grades, ang lalabas na yung grade niya. Nasaan yun? Nawawala. Nasaan yung 10 points? Ayun. Yung test activity. So, 10 points na siya. So, dito nyo makikita yung mga scores din. Okay? So, buburahin ko na yung activity natin. Ang dami. Assignments. Saan ko ba talaga yun? Module yata. Ayan. So, pwede nga nang burahin. Test lang naman yan. So, i-delete. I-remove ko na. Ayan. Okay? Pengi din 10 points. So, ang grade ay pinaghihirapan. Hindi daw hinihingi. Kino-quote ko lang yung co-teacher namin. Okay? Next. So, that's a part of the grade. And then, let's go to people. Okay, class. Kasi, ayoko kayong anuhin. At least alam ninyo. Ang people na to ay dito ko malalaman kung nag-open ba kayo ng Canvas account o hindi. Setting na yung mga roles niyo and then yung last activity. So yung mga last activity ninyo, dito ko malalaman kung anong oras kayo nag-online at saka kung ino-open nyo ba. Baka kasi nagbakasyon kayo, di ba? Si Arian May. Oh my, wow, 3 hours ka nang nasa Canvas. So nakikita natin yung mga activities ninyo. So example, okay lang ba, sino ba? Si Claveria. Okay lang bang open ko yung sa'yo? Na? Okay lang po, sir. Okay lang po. Okay, thank you. Si Claveria, parang 2 hours na siyang nasa sa Canvas. So pwede kong open yung pwede kong tignan ano ba yung status niya, ano ba yung ginagawa niya. So, pwede kong makita yung mga grades niya, yung mga analytics niya, yung mga ganon. So, halimbawa, open ko to. Wala pa pala. Magbabalik ako. At, pwede kong tignan yung details niya. Ayan. So, ayan, pumasok siya, nag-create siya nung ganitong mga oras. Tapos, meron akong mga makikitang notes dito na pwede kong isulat. So, like mga dates na mga activities niya. Kaya malalaman ko kung papasok ba kayo o hindi. Iyari. Okay, ganyan yung wala. Kailangan ko lang sabihin sa inyo kasi baka sabihin niyo hindi ko sinabi. Kung malalaman ko kung nagbubukas ba talaga kayo ng Canvas o hindi. So far, very good. Ang tagal naman sa Canvas. Mga 2 hours ka na yata online. Sa bagay, last subject nyo na yata to. Ayan. Okay. Next one is yung sa chat natin. Pwede kayong pumunta dito para mag-chat tayo. Ayan. Pwede kayong mag-type. Hello. And we can reply. Marami tayong pwedeng gawin naman dyan. Ayan. Or,
para mas madali ako mag-reply kasi baka hindi ko agad makita yan, pwede namang dun sa FB account natin. Oh, hello. Pwede naman dito sa FB account na lang. Huwag na sa chat. Okay? Dito naman sa assignment, ay, nandito lahat ng mga activities ninyo. Okay? Wala pang puro pa lang mga activities na to at saka wala pang mga quizzes. Okay, class, meron lang akong kailangan nyo explain. Yung mga assignments or mga activities ay yung activity na term natin sa Canvas, that is what we call yung mga assignments, reports, and homeworks ninyo nung face-to-face pa tayo. Pero ngayon, iba yung term sa activities at saka iba yung term sa assignments. So yung assignment ang term natin ngayon, yung mga quizzes ninyo. So it's the same. Bibigyan ko kayo ng time para gawin yung mga activity. Pero kailangan ma-comply ninyo yung hindi po. Ma-comply ninyo yung mga requirements within the allotted time, or else it's either isasara ng Canvas yung assignment na yon, or i-mark kayo ng assignment, i-mark kayo ng Canvas as late. That means meron kayong sanction. Pag hindi kayo nakapag-pass, that means you know what will happen. Pag late naman kayo, you know also what will happen. So, syempre, may minus kayo or something like that. Or since hindi kayo makapag-pass. Kaya bibigyan ko kayo ng ample time para makasubmit kayo. Para naman wag sabihin na, sir, kasi may technical problem, ganyan-ganyan. Like, this is the perfect time for you to learn how to manage your time. Nasanay kasi tayo sa face-to-face na pag, halimbawa, may sasubmit ka bukas, mamayang gabi mo siya gagawin. At ganun din naman kasi ako. Ganun naman din ako. Huwag kayong mag-alala. Ganun din naman ako. Kaya lang, remember, this is not your only subject. And this is not the only subject that will require you a lot of things to do. So that's why if you have time to finish one thing, do it as soon as possible. Okay? Huwag nyo nang hintayin pa na magkakram kayo and then you'll say, sir, alam nyo naman, mga palusot. Okay, okay lang naman. Naintindihan ko naman. Kaya lang, probably I'll give you another set. Okay? Probably I'll give you another set. Or we'll see what we can do. Okay? And pag may nag-test kayo, you know, hindi ko naman kontrolado kung ano yung ginagawa ninyo. How will you do it? Ang importante sa akin is yung matututunan ninyo. How will I say it? Didiretsuhin ko na lang. Sige, hindi ko alam paano ko siya sasabihin. Hindi ko na malalaman kung nangopya kayo or hindi. Probably you will get away with it sa akin today, but maybe you will not get away with it later. Because remember, this is a board exam subject. And lahat ng matututunan nyo dito ay gagamitin nyo in some other subjects. At nasa inyong mga kamay ang inyong kapalaran. Sige, pwede. Hindi ko kayo nahuli. Nag-cheat kayo sa akin. Pero nakalusot kayo. Wala akong magagawa. But we also need to emphasize the core values that we are trying to teach you. Like the integrity, honesty. Grades lang naman yun eh. Alam mo, minsan sabi nga nung co-faculty namin, that's just a grade. Parang ano yan? Parang ano daw, pagka-travel, yung joy daw ng pagka-travel is not in the destination. It's in the travel itself.
Yes, Javi, yes. We will talk about that later. Yung mga gagawin natin. Okay, I just ko lang naman i-emphasize yung mga values na gusto naming matutunan ninyo. Yung mga, yun, kasi sabi ko nga, it's just a grade, pero yung learning kasi iba ang sa online. So this is siguro yung responsibility namin is not the same as yung responsibility namin before. Probably I could say that. Pero ngayon is yung responsibility ng pagkakatuto ninyo is nasa inyo. Yung pagkakatuto ninyo. Kasi mostly, ang mga gagawin natin, kasi mag-meet lang tayo na ganito at least once a week. But we can do that naman anytime as long as free kayo, free ako. So we can arrange naman some schedules para maturuan ko kayo or may question kayo. Kaya lang, most of the time is I will ask you to read something, discuss study something. Halos ganun ang gagawin natin kasi sa online. So, as much as possible, ayokong gawin, kaya lang, yun yung maaari naming gawin. At titingnan natin dahil hindi lang naman ito yung subject ninyo. Kaya sinabi ko nga, ito yung time na parang kailangan yung matuto mag-manage ng time ninyo, at the same time, matuto para sa sarili ninyo. But I will always be here naman para ako, you can also drop a message and then I can answer if I can, as much as I can. Okay. Ayan. Collaborations, we will not be doing a lot of this kasi it's purely individual work. Discussions, of course, we will be having some discussions. Quizzes, conferences is something like this. And then yung mga files, so I will add some files if I think I need to. Ayun. And yun yung sa subject natin. Okay, may mga question ba kayo? Sa grading system is still the same. 60% class standing and then 40% for your major exam. Yung 60% will comprise all of your activities and quizzes. And then yung major exams is yung prelims, midterms, and finals. Places na napuntahan ko, nung nagta-travel ako, best place I've been is Coron. Magka-level sila ng Siargao. But I've never traveled outside the Philippines. I haven't traveled. I want to do that, but wala akong pera. Okay? Wala ba kayong mga question? Class, I'm not sure if pag-aaralan ko muna kasi I'm not sure if I will use Zoom or yung conference ng Canvas kasi magsusolve din ako. Yung syempre papakita ako magsusolve ako na nakikita nyo lang syempre yung kamay ko. Something yes, Leonard. What's the concern? Talaga. Sige, I will try. Okay, I will try na mag-zoom ako. Or okay, I'll try na mag-zoom ako or mag-Google Meet. Yeah, nire-record ko siya.
Yes, nire-record ko naman siya. Isa pa kasi ay, kung titignan ninyo, madali kasi mag-check ng attendance sa, I'll show you. Madaling mag-check ng attendance sa conference. So, halimbawa, if I'll show you the whole screen. Ayan. Kung nakikita nyo dito sa part na to, doble-doble, no? Gagawin ko lang is, isi-save ko lang to. Save users. And then, na-check ko na yung attendance. Yun yung gusto ko sa Canvas din na isang, madaling mag-check ng attendance. Hindi ko kayo kailangan tawagin. O, ayan. But we'll try. Kaya nga, hindi nila inaanong mag-synchronous tayo because of those concerns. Kasi baka may isang hindi po pwede, wala na. Pero I will try to record na lang naman din lahat ng napag-usapan para at least kung hindi kayo nakapasok or nakapag-attend, meron kayong mag-view. Particularly yung mga lessons natin. Like kung magsasolve ako ng actual, so I will, na lang. Okay. And then, wala kayong question. Wala na ba ibang concern? Sa quizzes, yung rule ko ay, hindi ko kasi kayo naging estudyante, so you're not familiar with the rule. Pero, mag-expect kayo na minsan sa quiz is, i-message ko kayo, and then, kakausapin ko kayo. Let's say, meron akong doubtful ako dun sa mga sagot ninyo, bakit ganun siya, hindi ko siya naintindihan, I will ask you to explain it to me. I'll call you. I'll call you, and then you will explain your answer to me. Something of that effect. Okay? Lalo na, example, class. Pag nag-check ako ng papel, drawing pa lang, mali na yung drawing, I don't think that you will have a correct answer. Kaya pag drawing pa lang, questionable na, tapos tama yung sagot mo, okay, expect a call from me. Mahirap ba akong magpa-test? If you will ask my students, they will answer yes. But, I see to it na 50% of the exam is what we have been discussing. At in-ensure ko na makukuha ninyo kung nag-aral kayo. At yung remaining 30% to 40% is something that you'll think about. And then yung 10% is something that you will think higher and higher. Javi, hindi naman. It's sometimes yung passes pa sa akin ay tinatry ko kayong i-test dun sa mga lessons nyo before. Sometimes I will ask question that it's related to physics, that you supposedly know it. Sometimes I will ask something related to calculus. Example, I'll ask you, what is the instantaneous current? So, di ba sa Physics 2 or Physics 1, or even in Calculus 1, pinag-aralan nyo pag instantaneous is the first derivative. Or something like that. I will try to test your knowledge. Not just the things na tinuturo ko. If I think naman yung tinuturo ko is related to something na pinag-aralan nyo na, I will try to ask it. Okay. Just to test kung gaano nyo naintindihan yung before. Pero as much as possible, yung mga test na ginagawa ko, yung 50 to 60%, so I'll change it.
50 to 60% is something na related dun sa mga pinagagawa natin na pag nag-aral ka, makukuha mo sila. In short, tapasa ka na. Yung remaining is something lang na mag-iisip ka pa ng konti. Okay? It's something na, alam mo yung, I could separate you. Yung mapaghihiwalay ko yung, malalaman ko agad kung sino yung mga on this level and on this level. At nagbibigay din naman ako mga bonus questions. Mga bonus questions na pwede lumampas dun sa maximum score. Ayan. Okay. Ayan na, nasabi ko na din yung gusto kong sabihin regarding yung exam. At least, you'll expect if swerte kayo pag hindi ko nahalata yun. Pero, try to, so ano ba yung gusto kong sabihin? Alam niyo yung pangopya, hindi ko kayo mapipigilan. Kaya lang, ang gusto kong malaman ninyo is kung paano kayo mangopya. Sana naman, kung mangopya man kayo, sana, okay naman nagpapaturo. Or kung magmangopya kayo, see to it na yung kinopya ninyo ay naintindihan ninyo. I will appreciate it more. Okay? At saka huwag kayong mangopya yung 1 hour before the deadline. You are prone to errors. Kasi nagra-rush kayo. True. Timothy, +1 in heaven. Meron ng plus points. Ay, meron kasing kasabihan ng mga natutuhan ko ito sa mga kakilala kong sabi nila, huwag daw kayong mag-ipon ng materialistic things sa earth. So, kailangan nyo daw mag-ipon kayo ng treasures in heaven. Okay? And being kind to others is one thing. Okay, so siguro hanggang doon na lang muna. Kung may question kayo ay mag-drop na lang yung message. Ay, nakalimutan ko palang sabihin. Pwede ba kayong gumawa ng group chat para sa subject natin? And then, i-add nyo na lang ako. Sino pwedeng gusto mag-volunteer? Gian, bino-volunteer mo si Timothy? Sige. Lee, John, Spencer, Paxson, since binolunteer mo si Timothy, ikaw na lang, no? Oo, kasi ang sabi nila, di ba, pag daw may alam kang ipagawa sa iba, dapat ikaw din alam mong gawin. Para teacher lang. Di ba may pinapagawa ka sa estudyante? Siyempre, dapat yung pinapagawa mo, alam mo din gawin, di ba? or anyone else. Gawa kayo ng group chat natin and then gawa ka ng group chat natin and then i-add nyo na lang ako. Okay? Ayun. And then, ipapakiusap ko pala, yung mga pictures nyo sa Canvas, pwedeng yung picture nyo talaga na hindi kayo nakaside, hindi kayo kung ano-ano. Yung diretsong picture lang. Parang ID picture. Kasi para makita ko naman yung itsura ninyo. Para at least, parang kayo, tama, Jedron. 1 by 1 pic. Para at least, kahit hindi tayo nakikita personally, meron akong idea kung ano yung itsura ninyo.
nakita niyo yung picture ko dun sa ano, dapat nakita ko rin naman yung picture niyo. Yan sa profile ninyo. Yun sa Canvas. Tama, sa Canvas. Yun dito. Na-log out ko yung Canvas ko. Hmm. Hindi ko na ano. Basta, o yun, no? Para lang naman makita ko yung mga, sa Facebook kasi, iba-iba yung mga pangalan niyo eh. So, hindi ko makakita yung mga picture. So, pag, paano na lang dun sa picture? No. Okay. Okay na. Sige. Salamat. Wala na kayong question. Good day. Sige. Sorry kailangan nagmamadali ako dahil lilipat na ako sa kabila. Sa tuto na oras na pala. 3:41 na. Sige po. Okay. Sige. Good day.